So yan, what's up guys, balik ko na gabi na, kagagaling ko lang sa trabaho. Bali dumiretso ako dito sa kwan, sa may babuyan natin. Bali titignan ko lang yung kwan, nasira daw yung nipple drinker nya. Ito guys, so, tignan natin. Ito, ayo nga pala, tumutulo. Pero tinalian nila ng hose. Medyo okay na siguro. Bali ito na sila guys. Malalaki na sila. Pig. Hindi pa nila naubos yung pagkain nila, oh. Bali mas malaki na tong kung guys, tong dalawa na to, kung hiniwalay natin kaysa doon sa mga kapatid niya. Ito yung mga kapatid nila, oh, mas maliit. Kumpara doon. Kumpara dito sa dalawang naka-separate. Malayong mas malaki sila. Pig. So yan guys, binisita ko lang kung mga baboy natin. Sabi na. Balik, kagagaling ko pa sa trabaho. Dumiretso lang ako dito. Mamaya guys, sisilipin natin, din natin yung mga kwan. Talaga natin pato na kwan na nangingitlog. So guys, pauwi muna ako. So yan guys, tignan natin yung pato nating naglilimlim. Bali, kuan guys. Bali, dalawa na sila sa isang itlogan. May nakihalong isa, ayun gusto nila guys. So, dalawa na sila. Papa, ang dami na. Opo, dalawa na sila dun, oh. Ayan, nagtaka man nun. Kalibigos mo lang. Tara na doon, tara na doon. Ayun, Papalit muna ako. Papa, ilaw mo? Oh, hello ka na sa kanila. Hello. Hello din yung may. Tara na. Papa, bali. Yan guys, silipin din natin yung asola natin. Ito, pinaparami ko pa. Ito, asola. Bali, sana maparami natin guys para ito yung maging alternative na pakain natin sa mga kuwan. Sa mga alaga natin, pato. Mas manok, pwede rin to sa manok. Yan. Asola. Bali, pangalawang araw niya na ngayon guys to. Paramihin natin. Ito sa gitna. Pakarami kayo. Bali, ito yung kon guys, manok natin na kapipisa lang. Bali, marami sanang anak to guys, kaso may nakihalong isang manok, kaya pinaghatian na lang namin yung kwan, yung anak niya. Bali, ito siya guys. So, bali, 6 yata to guys. 2, 4, 6 2, 4 6 guys, 6. Taga-6 kami. Yung pamangkin ko din yung kwan, yung kahati ko. Kasi sa pinag-itlogan nito, doon din nag-itlog yung manok niya, kaya ito lang yung napisa, 12. Kaya yun, pinagkatian namin. Ayan guys, hanggang dito na lang. Bali, tinignan ko lang yung alaga natin. Ito, kaliligo lang niya. May naman, hindi. Bye-bye na. Bye-bye. See you next vlog. Ingat. God bless.